Ayun, kumusta po kayo mga kababayan? Welcome back sa PH Update. Muli po tayong nagbabalik sa panibagong reaction video. At dito sa video na ito mga kababayan, eh, makikita po natin na bumuhos ang napakatinding suporta dito kay General Macanas. Mga TV and radio personality, itong si Dr. Lorraine Bado, yung mga kasama po nating vlogger, eh, talaga nagpapakita po ng napakatinding suporta para dito kay General Macanas. Kung ating titingnan mga kababayan, eh, itong uh, si Acorda. Sa natin ha, na pag-utusan lang po 'yan ng mga nakakataas sa kanya dahil wala po tayong nakikitang mali doon sa uh, uh, paggamit nitong uh, si General Macanas sa kanyang larawan bilang uh, parte ng uh, thumbnail ng mga video nitong si General Macanas. At dito rin po sa video na to pag-uusapan po natin itong uh, uh, tanong nitong si Attorney Harry Roque kaugnay dito sa advertisement ah, para dito sa charter change. Sinong nagbayad niyang advertisement na yan? Ha? At para dito sa MTRCB, eh, meron katanungan po itong si uh, Attorney Harry Roque. Kaugnay dyan sa TV ad na yan para dito sa charter change. At ito po ang matindi dito mga kababayan, isa pa po sa pag-uusapan natin mga kababayan, eh, ito nga uh, pinalalabas po ngayon nitong mga Uh, kakampi ha dito si speaker eh gusto daw maging uh, speaker of the house dito si congressman Pulong Duterte nako po ibang klase po talaga mga kababayan ibang klase po mga tao na to at papasadahan po natin ng na mabilisan itong banat nitong si Lolo Edsel ayun bigla po nating naging Lolo Edsel lagman ito si Edsel. Kasi mga goods po yung mga ginagawa kayo nitong si Edsel Lagman, no? Ang sabi po, meron pong point itong sinabi na to nitong si Congressman Edsel Lagman. If the uh, campaign for people's initiative to amend the Constitution is in inspired by noble and patriotic uh, motives, then why buy people's will? Yan ang sinasabi natin. Bakit kailangang bilhin Ah, ang uh, uh, lagda ng mga butante kung talagang ang uh, people's initiative na 'yan, eh talagang uh, galing sa ating mga kababayan. O eh yung, 'yung mga ano, itong si Migs Nograles dahil pinaratangan na nga lang, pinaratangan naman siya nitong si Congressman Pulong, eh sumagot siya dito. Ha? Ah, bakit itong mga politiko na to na nagsusulong sa People's Initiative? Sila ang uh, atat na atat. Ah, talagang gumugusto po itong mga politiko na to. Kaso ang oh problema, nandiyan po itong si Congressman Ed Selagman kaya hindi nakalusot. Yang galaw nila na yan dyan sa House of Representatives. Ito po mga kababayan, pag-usapan na po natin to. Itong uh, komento nitong si Attorney Harry Roque kaugnay doon sa ads ng uh, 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 charter change na ito. Ayan. Ang sabi po nitong si uh, Atty. Roque, nanonood ako ng balita, abay, may advertisement na para sa charter change. Ayan. Sino ang nagbayad niyan? Dapat alamin niyan ng MTRCB. <laughs> <laughs> o, MTRCB. Ha, alamin nyo kung sino nagbayad at kung sino may pa pakananya na Kung sino ang uh, uh, pasimuno ng ad na yan. Wala naman problema dyan sa ad na yan. Walang problema yan. Eh, uh, pero sigurado tayo. Sigurado tayo. Merong kumpas ng politiko yung ad na yan. Kasi katagal-tagal ng panahon, bakit itong mga tao nasa likod ng ad na to ngayon pa lang sila gumawa ng ad na yan kaugnay dito sa charter change Baka mamaya pera na naman ng taong bayan yan Magtatanong ako, pera ba ng taong bayan niyan? <laughs> Ito talagang si Spoks Pagkabumanat Malambing pero may diinika nga. Ah, kaya tayo nagtatanong din, ayang ginamit dyan sa Charter Change ad na yan, eh saan po galing ang pera? Ah, saan po galing ang pera para magkaalaman na? No, kasi etong hirap dito eh. Pagka yung mga yung mga politiko. Pero in fairness ha, ito na bigla tayong nabibilib uh, pagdating sa ano sa sa will at saka sa uh, perseverance. Eh bilib po tayo kay Tamba, ibang klase po. Pagka meron po siyang gustong mangyari, eh, talagang gagawin po niya ang lahat. Ma masunod lang ang kanyang uh, layaw. Ah, eh. <laughs> uh, mantakin mo pati TV ad. Meron na ngayon, akala ninyo naman, mabibili ang utak ng Pilipino. Hindi po. Lalong magagalit ang mga Pilipino niyan dahil iniinsulto niyo ang kanilang katalinuhan. Ayan ang sinasabi natin mga kababayan. Ano yun eh, uh, wala naman tayong issue dun sa ad. Ngayon, ang gusto na po natin malaman kung sino ay ang, ang pasimuno dyan sa kanta yan. At kung saan galing yung perang pinambayad dyan sa mga TV station o kung saan website man lumabas yung ad na yan. Sino ang nagbayad? Sino ang nagpupondo? Ah, itong si Congressman Lagman, eh, nagsalita na yan kaugnay doon sa 100 pesos. Ah, ah, yan daw po, eh, galing sa mga politik... <laughs> Oh, oh, yan, yan, ang, yan abang problema dyan. Eh, yung isa, isang daang piso na pinamimigay, eh, magkaka-investigasyon naman po dyan sa Senado. Ah, mabibigyan po ng linaw lahat ng uh, kabalbalan na to na pinagagawa nito mga politiko na to. Na pati yung uh, uh People's Initiative, binababoy nito mga politiko na to. Again, ah, sa mga nagsasabi, hindi po tayo against sa charter change. Ha? Baka kala nyo against tayo. Hindi po tayo against dyan. Ngayon naman po mga kababayan, dumako e, po tayo dito sa gustong palabas uh, palabasin itong mga bumanat kay Kongresman uh, Congressman Pulong. Kasi nagsalita po siya kahapon, kaugnay dyan sa ano na yan, uh, pamumuno nitong si Migs Nugrales dyan sa Dabao para dito sa People's Initiative. ah Pinapalabas ng mga palaka ngayon na gusto daw palitan ni Pulong si Tambi. <laughs> ah, sa pagka-speaker of the house. Uh, nagsalita lang si Uh, dodong pulong, speaker na agad. <laughs> Ito po ang hirap dito mga kamo. Gagawan at gagawan ka ng issue nitong mga tao na to. Masira ka lamang. So, gagawan ka po ng issue para uh, mapakita na yung mga sinasabo mo, sinasabi mo kargado at kaya hindi ka dapat pagkatiwalaan. Galawan po ng mga dilawan. At uh, ayo <laughs> yung administration na to. Akala natin yung mga dilawan lang ang credit lab, grabber eh, no? Ito pong administration ni Marcos Jr., eh, credit grabber din po pa. <laughs> oh, eh, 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 totally different topic po yun. Pero sa susunod na po natin. <laughs> ibang klase talaga. Natatawa po tayo pagka ito mga, ito, itong mga eto uh, etong administrasyon na to eh talagang uh, pambihira, yun lang po masasabi natin. Pambihira. Uh, ang sabi nitong si Congressman Pulong, mga Dabaweño at yung mga bumoto kay Marcos Jr. ang nahi, uh, nahihirapan sa mga pinaggagawa niyo. Kasi hindi naman magugutom, hindi naman mahihirapan. etong si Kong, Pulong, sa pagtanggal niyo ng NEP na 2 billion dyan sa distrito niya. Ang mahihirapan yung mga mga bumoto at uh, nagsisisigaw-sigaw sa daan para dito kay Marcos Jr. Eh ngayon pala, nung naupo, itong mga Marcos, tala, itong mga Duterte, talagang pinahirapan ng uh, mga kumakalaban sa kanila. Ayan. Ayan, no? Oh, ang, ang uh, pinahirapan po nila, to make the story short, hindi naman po itong si Congressman Pulong at itong mga Duterte na to, eh, hindi naman po basta-basta uh, luluhod to para sa proyekto, para sa pondo. Hindi po, hindi po ganyan yung mga Duterte. No? Hindi nyo po sila mapapaluhod para sa pera. Uh, ang nahihirapan dito, eh, wala naman magagawa si Congressman Pulong. Uh, wala pong magagawa yan si Congressman Pulong. Eh, pagka naman na uh, hindi mo kaalyado yung humahawak ng kaban, talagang di ka mabibigayaan. Ayun, ngayon naman mga kapopayan, eh dumako na po tayo dito sa statement nitong si Ka Eric ah, pagpapakita ng suporta para dito kay uh, The General's Opinion. Ayan. Ah, nagpakita po ng napakatinding suporta itong mga kasama natin ah, na mga vlogger dito sa social media. Para dito kay General Macanas. Pero ano po yan? Ah, dapat lang talagang magsama-sama ngayon, ngayong mga panahon na to. Dahil kagaya niyan, ginamit lang naman yung larawan sa thumbnail itong si General Macanas. Ngayon, ah, kinasuhan po nitong si Acorda. Mali naman po ata yun. No? Ah, yung ah, pagiging ah, ah, public service, public servant, eh ano yan? Ah, dapat huwag kayong mga balat sibuyas. Huwag niyong gayain niyang si Tambi. Kasi ganyan po eh. Kung anong nakikita nitong mga nasa baba na mga public servant doon sa mga nakakataas sa kanila, yun po ang ginagaya. Diba? Itong si Tambi, tinanong lang siya sa kanyang travel expenses. Anong ginawa? Nagpatawag ng hearing. Kinulong yung mga nagtanong. Ito naman po, matindi, na matindi rin to kay Akorda. Ginamit lang ang larawan sa thumbnail ito si General Makanas. Pwede bang ganito na lang uh, ano, uh, akorda, pwede mo ba sabihin na lang na uh, general ah parang uh, mali ata yung caption, ha? Ah? Pwede ba sa susunod wag mo nang gamitin yung larawan ko sa mga video mo? Ganun lang nakadali. Pero pag umabot ka na dun sa point na uh, magsasampa ka na ng kaso dahil dyan sa paggamit sa larawan mo, ibang level na 'yan. <laughs> Kasi kasi uh, hindi naman po siguro mahina ang uh, ang uh, mga brain cells nitong si General Manganas. Alam niya naman po siguro yung mga uh, libelous o uh, mga illegal ha uh, na mga gawain kaya hindi po siya basta-basta ma ano ma -ma madadala ng kung sino man, no? Hindi naman General po yan eh. Magiging general pa yan kung hindi basta-basta lang, di ba? Kaya, uh, sino ba naman si General Makanas? Retired na yan. Wala na pong hawak na batalyon yan o hawak na mga sundalo ha? para makapalag po sa isang PNP chief, di ba? sino ba naman si General Makanas para pumalag dito kay um, uh, PNP chief akorda? Di ba? Dapat sana, dapat nga itong si Acorda, pasalamatan niya. Ha? Isa sa mga kasama niya na naglingkod sa pamahalaan. Ngayon, dapat sana, nagpapahinga na, eh, dire-direcho pa rin ng pagtulong sa ating inang bayan sa pamamagitan ng pagbobantay dito sa mga politiko nato. <laughs> <laughs> Panuorin po natin ito si Ka-Erik at itong uh, programa nilang laban kasama ang bayan. Ito na po mga kababayan. Ano pa, pa lang, na kwento ba, ba sa'yo ni PNP Chief if... Uh yung unang ginawa niya ba, nag-reach out muna siya din kaya, no? Hindi daw niya kilala, tapos hindi rin siya. Akala ko nga magbibigay lang siya ng warning. Walang, uh, walang escalation. ah, uh, yung Agal. calibrated uh, reaction. Tama ka namin doon, Ms. Ina, Ma'am Ma Frank, uh, inaamin po namin, ha? Kaming apat, hindi po absolute. Ang freedom of expression, freedom of the press, yes. and free speech. Correct po yan. May limitations. Agree kami dyan. Ako nga, sabi ko kay Ms. Ina at Ma'am at kay Brother frank at dito sa SMNI, kung nagmalabis ako sa pagkakataon na tinanong ko ng maling datos, pero totoo pala na may malaking pero, kondo. Mali ang datos lang. Oh, 1.8, 2.06 pala. Kasi billion. Pa <laughs> mali, mali yung datos nitong si Kairik. Ah, hindi po 1.8, 2.066 billion pala ang <laughs> 6 budget. Billion? Mali ang datos. Budget doon sa ano, doon sa uh, maintenance and other operating expenses. Ayan. Pero yung gastos po sa travel expenses, di umano, eh, ay, ay, ayon doon sa uh, opisyal ng uh, camera, eh, mahigit 50 million lang. Ayan, malinaw. So, Ang dapat lang. na ginawa ni Speaker Martin Romualdez ay kinasuhan niya ako. I Ayun. At kinasuhan niya kaming apat ng libel o cyber libel and then gave us the day in court at para ma-prove kung kami ay nag-abuso o hindi. At pati ang okay. aming presidente, si Sir Marlon Rosete. Pero hindi yung atakihin ang SMNI at ip iparalize, lumpuin at tanggalin ang SMNI, overacting yon at gross abuse of power and grave abuse of authority yun. Ako ay sumasangayon sa mga pinahayag ng aking mga kasama. May rejoinder lang po ako, not because personal friend ko si General Acorda, at the same time malapit din ako kay General Macanas nang ipagtanggol niya ako. Siguro, uh, pwede, ako ah, uh, ang posisyon ko ma'am ito, pwede siguro nag-warning muna si General Acorda. General Macanas, saan ka man, itigil mo ang pang-iintriga at paggamit ng aking pangalan o picture sa iyong vlog. Ayun, yun na nga yun eh. Yun lang yun eh, napakadali lang sana. Eh kasaba mo pa sa military, ikaw sa PNP, di ba? Napaka naman punting na niyan. Itong isa, eh, uh, binabantayan yung mga maling ginagawa nitong gobyerno to. Ikaw, nasa active service ka, at uh, pagkakaalam na natin, malapit ka na lang mag-retire, tapos gagawa ka pa ng ganyang... Uh, ano na lang yung iiwan mong imahe sa ating mga kababayan na itong si... Chip PNP Akorda eh, dinimanda itong vlogger uh, dahil nagamit ang kanyang ng pagkawad. sa kanyang... <laughs> <laughs> Kapag katerespituhin ko pa rin ang kalayaan mo sa pagpahayag. Pero kung ipagpapatuloy mo, idawit mo ako sa iyong mga insinuations, ay papalag ako at kakasuhan kita. Siguro ganun sana ang calibration o action. Tsaka hindi rin tama yung sinabi niya ma'am na word na, medyo mabigat yun, unforgivable. Yeah, gosh. Kasi sabi ni Brother Franco, with great power comes, comes great, great responsibility, responsibility and accountability. And with great power... Mm comes also the nature and uh, great patience <laughs> of perception of the people na napakapoderoso po ninyo. Sapagkat kayo po ang may control direkta sa paggalaw at operasyon ng law enforcement agency sa buong Pilipinas, 196,000 strong police officers, men and women, na kaya po ninyong immobilize, na wala po kay General Macanas. Siguro, General Acorda right. ay, ay conform doon sa ilang sinabi ni Ma'am Lorraine at ni Brother Franco at ni Ms. Ina, bagamat sa tingin mo, nagmalabis, naging malisyuso, naging bahagi ng PSYOP's packaging, kasi si MO operator inside ops expert ito si General Macanas uh, according sa mga military officers na nakakakilala sa kanya and he did a lot of good service to the country and to yeah, the military he's service. He's a hero. Yes. Pwede namang Imagine sinabihan. Imagine to do that to a hero. Oo. No? Pwede namang sinabihan siguro ni General Acorda, senior, senior niya rin ito sa service sa uh, security sector. Uh, sir Macanas, sir. Pwede ba tanggalin mo yung picture ko? Wina warningan kita, hindi totoo yung sinasabi mo, mali yan. And kapag inulit mo yan, can you apologize? And can you apologize? Yeah, disclaimer, Could very mm, disclaimer clarify, it, clarify it. And next time around, be uh, circumspect and prudent and diligent enough na nasa makatotohanan ang iyong mga assertions sa iyong vlog because uh, may mga implications yan sa security ng ating bansa. Siguro that could have been better, General Acorda, kung naging ganun po ang inyong paninitingan. But we cannot dictate on how you view and how you feel, how you will react. But we can comment na medyo matayog at mataas masyado doon sa calibrated response vis-a-vis sa degree at status kayo ni General Macanas na isa ng civilian, I don't think so that he can create destabilization or influence any command of the AFP or the PNP for that matter. If he, if he finds that something as small as that is unforgivable, I would like to know what is forgivable for this man. Now, because you know why, one of those things that I really admired about the former president was how he was in full appreciation of the power that he held in his hands. And he would never, and he never used it to harm an ordinary citizen. Yung napakaganda nung paghawak niya at yung appreciation niya na ginagamit niya yun sa mga totoong kaaway ng bansa, mga drug lords, CPPNA, CPPMA, yung mga CIA, mga operators, he was the oligarchs. Siya yung gumanyan yan, di ba? So, he would never have used it to bully anybody because yeah. this is what it is. This is what it looks like. And it's a pity because we all admire General Acorda. And it's parang in contradiction ito doon sa sinabi nila na ord... na, yung, yung unang statement na napaka-secure ng PNP na dapat naman maganda yung statement mm. na yon di ba? Na, mm. na hindi mo rin naman alam bakit nag-statement yung ano. Yung, yung uh, PRO1. Yeah. Yung Ilocos. <laughs> parang sumisip-sip. parang sip-sip nga, okay? Yeah, parang sip-sip, no? Parang ba ganun. it's eh. unnecessary. Na po, Kasi mga kahapon, we were challenged. Mm. Yeah. yeah. Nagtahimik daw tayo. na sa, mga, sa, <laughs> sa, mga nagtanggol sa atin. General Macanas, yeah. Captain Dado Enrique, at iba pa mga vloggers. So, no, hindi po kami nagtanimik. Are you going to do this to, to, Captain Enrique as well? Mukhang target na rin siya, ma'am. Dahil may panawagan siya, nakita ko kanina eh. Kapag tinutukhang ng ating mga Philippine National Police mm -hmm. Operatives, ang ordinaryong mga drug addict and drug suspects, bakit hindi tinutukhang ang presidente? Oh, karapatan so, na yun. Ay, yun, ay, yun ay, ang pahayag ni Captain but what Dado. What does tokhang mean? Tokhang is tatatokhin ka, kakausapin to ka. Question. To question. To question you about... talaga itong si... Si... Uh, uh, Captain Dado. Okay hindi ko kinaya yun, o um, matindi yan. <laughs> Kung daw, kinakatok at kinikwest yun, yung mga ordinaryong uh, mamamayan mamamaya dahil sa illegal na pulburo, no? illegal na droga. <laughs> Bakit daw hindi ko <laughs> Iba Ibang level! Di level ito si Captain, ano, Captain uh, Dado? Oh, pero saludo rin po tayo dyan sa isa na yan. Iba klase po yung mga yan. Ano na po yan? Mga retirado na yan. Dapat yan, pakuyakuyakoy na lang. <laughs> Dapat pak pakuyakuyakoy na lang. Pero nandiyan po sila sa social media. Nakikibaka. Di <laughs> wag lahi po wat hindi po matutuloy. Yeah. So many you mean to say in a democracy that's bawal now to uh, to say something like that. What is happening to our country? Uh -huh. Yeah, what is happening to our country now na bawal. Because it involves the president daw ma'am. Oh, my goodness. All the more. All the, all more, the more na bawal. Diba? You can it can siya. be argued that on, all the more, no? But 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 this is becoming the hallmark of the Marcos administration, itong censorship. And this is worrisome. Mm -hmm. I don't know if it's coming from the president. I don't think so. Ah. Kasi so naman siya, siya eh. lagi naman siya tahimik. You won't mga nila pa. Pag ganyan-ganyan, no? pa jab jab Lagi naman hindi, siya. Lagi na... siya pumapatol. <laughs> <ba? laughs> <Hindi> siya pumapatol. <laughs> eh, wala naman siyang alam eh. Oh, iba yung kumukumpas sa pabahalaan, hindi naman siya. <laughs> <laughs> hindi siya, hindi oh. siya, ano, hindi siya nabubuli. Di ba si President? Oh, hindi, hindi siya ganon. Parang pinapas niya, pinapas lang siya, ganon. So, oh. Like, in, that sense, for me, I... eh, Hindi siya patola, pero dating parang nasa loobong kulo. Ah, uh, niyo po yung nangyari kay ano, kay Sir Jason sa noong nga uh, nag na siyang uh, bumanat. Ayun, kaso. Ah, <laughs> Ay, uh, ganun po 'yun. Noong uh, <laughs> basta, ibang klase po 'to. Tayo ang ating pangulo pero nasa loob ang kuloy I <laughs> what I see, see, understands also. Eh, pero hindi natin sinasabi siya ang may pakanano na, pero hindi po siya mapa. <laughs> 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 The, the kind of power that he holds. Yeah. And it's not to be used against ordinary citizens. More so, not in silencing us. No? Mm -hmm. It will never oh. happen. Mm -hmm. Pwede ba kilalaning ninyo ang Pilipino? Pilipino correct. hindi tumatahimik. At, no? Pero ininaw namin ha, kami din po ay titindig na dapat ang pamamahayag ay may responsibilidad at pananagutan. Yes. Hindi po namin ibig sabihin na i-abuse din ito. Kami po lahat. Hmm. Correct, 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 correct. Merong limitation lahat ng bagay. Pati yung paggawa ng content dito sa YouTube at sa ibang mga social media platform. Meron pong limitasyon. At uh, wag po natin na uh, uh, lampasan yung mga limitasyon na yun dahil mapapahamak po tayo kahit na uh, uh, medyo anonymous po ang ating uh, pagbablog. Eh, pagka mer meron po tayo linabag na batas, nag, uh, uh, nagsalita na tayo ng hindi masama, walang katotohanan o libel, eh, po talaga tayo dyan. At ay conscious dyan, kaya maingat kami sa datos, sa sources, validation vetting, kaya nga ako sinus sinuspend. Eh, ito nga, maingat na eh. Pinatawag pa sa sina, uh, kongreso. Napakulong pa. ba? Diba? Ganyan po katindi ngayon yung mga kaganapan sa ating bansa. So always, mga kababayan, to God be the glory. Hasta la vista, baby. Mahalin po natin ang Pilipinas. marami salamat po. Kita-kita po ulit tayo mamaya. Mamaya, mamaya mga bandang alas 12 ng tanghali. Maraming salamat po, mga kababayan. Mag-ingat po kayo lahat.